Ay, may activity yata, no? Wala po ba? Oh, puro Inmax. Hindi, lipat na lang tayo. Hindi lang ako sa kabila. Puro Inmax. Ang dami. Ganda ng ano, ganda ng view. Ay, hindi, okay lang, Pops. Makakadaan. Hindi, nalak lang. Nakalak lang. Salamat po. Pwede bang matikman isa? Rambutan. Ano pinagkaiba dito? Para lang? Magkano lang sa honeste? 95 po. 95? 35? Ilang bawas? Kasi mo muna kay Mama Pipay.